Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang pobreng kapampangan. Ngayon ang pag-uusapan natin yung uh, mga tao na hindi makontento sa buhay. May mga kadahilanan yan. Ito'y uh, uh natin kung bakit wala tayong kakontentohan. Unang-una yan sa mga mayayaman, di ba? Nandiyan na lahat nakuha na nila yung kanilang pangarap, mayaman sila, mga ari-arian nila. Yung iba, nandyan na, nakapwesto na, may kapangyarihan na, pero naghahangad pa rin. Bakit? Ito, sasabihin ko po sa inyo kung bakit na walang kakontentuhan ng tao. Ako man, kayo, tayong lahat, di ba? Aminin nyo o hindi, ganyan po tayo na kapag nakuha na natin yung gusto natin, meron na naman kasunod. Parang hindi tayo nako kontento. So, itong mga video na ito, itong topic ko na ito, isishare ko po sa inyo. Ito, yung kasiyahan at yung katuparan na hinahangad natin sa buhay. Parang mailap sa atin kahit na gaano na, na narating natin sa buhay na parang hindi tayo nasisiyahan. I mean, nasisiyahan tayo, pero pansamantala lamang yun. Sa video na ito, ito sasabihin ko po sa inyo yung kadahilan na tila na hindi natin nakamit yung mga tao na hindi pagka-kontento sa masayang buhay. Be thankful what you have you and up having more if you concentrate on what you don't have you will never ever have enough di ba ganun yung mga tao na hindi nako kontento na, na nandiyan na pero hindi pa enough yung mga nakuha nila May mga tao na gano'n na talagang uh, ugali. Hindi lang tayo, tayong lahat. O, aminin ko na pati ako rin ganyan din, na hindi din nakukontento. Kapag uh, ako'y nangarap at nandyan at nakuha ko, another na naman, di ba? So marami mga dahilan bakit na hindi tayo mak nakukontento. Ang isa na katanungan na palaging nakakalito sa ating lahat, at kung pwede ba tayo maging masaya at pwede ba tayo makontento sa ating buhay Ngayon pa man bihira lang tayo makatagpo ng isang tao na nagsabi na tunay siyang nasisiyan kung anong meron siya at tama na yun pa sa kanya ay lahat naman tayo naghahangad di ba magkaroon ng higit pa higit pa sa kung anong meron na tayo at kahit na higit pa na kung meron ng iba, kung bigyan mo ng isang tao na bigyan mo ng magandang trabaho, magandang bahay, magandang buhay, makikita mo pa rin matutuwa lang siya sa panandalian lamang. Para bang may para may sisid sa mga bagay na hindi napupuno. <laughs> Kahit na napupuno na natupad na yung sisidlan mo, yung pangarap mo, nandiyan na, di ba? hindi hindi magtatagal ng mahabang panahon at mamaya gugustuhin mo naman ng isang bagay na higit pa sa nakuha mo nung una kung gusto mo iba't ibang bagay minsan may tatanong mo sa sarili mo talabang makakamit natin ng pagkontento o sadyang likas na sa tao na sabik sa mga bagay-bagay bakit hindi tayo nakukontento kasi ganito na tayo, 'di ba? 'Yun ang sasabihin ko sa iyo. Parang negatibo yung yung sinasabi ko sa inyo, 'di ba? Pero real talk po 'yan. Totoo po 'yan yung mga sinasabi ko sa, uh, sa mga manonood ko, 'di ba? Totoo na wala tayong kakontentuhan sa buhay. <laughs> ganito na tayo mga tao. Natural na ito sa atin natural na sa atin yung magnasa na maraming, sa maraming bagay at walang tigil sa pagnanasa. Nature is given us ability to grow and devote by concentrating ourselves and our surrounded our surrounding. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nasisiyan sa kalagayan natin ay palagi tayo nagsisikap na gumawa ng mas mahusay para sa ating kinabukasan. Alam mo ba kung anong dahilan? Palagi natin kinukumpara ang ating sarili sa ibang tao. Minsan natutuwa tayo kapag lamang tayo sa iba. Pero kapag tayo naman sa ganun na mahirap na sitwasyon, di ba? Mas lalo tayong malulugmok. Comparison is tip of joy. Tears of joy ang kasimahan ng pagkukumpara ay mas malayo sa karaniwan na iniisip natin bakit talagi tayo nagkukumpara sa ibang tao kinukumpara natin yung kita natin sa ibang tao ang ating relasyon di ba na yung iba di ba bakit masaya sila ikaw hindi ka masaya ang ating emotion ang ating, ating social ang ating intellectual Sinasabi ko ito, kapag lagi mo itong ginagawa, hindi ka kailanman sasaya sa sarili mong buhay. Ikaw mismo ang pumatay sa sarili mo kaligayahan. Umahantong sa mababang pagpapahalaga sa sarili mo. Hindi natin napapansin ang natatangin nating talento, ang ating kakayahan, at kung anong meron na tayo. Comparing to others, shift to focus away from the positive aspect of your own lives masas pero masasaktan tayo dahil bakit palagi nating iniisip na meron sa iba na wala sa atin talo tayo palagi ito ito pa yung isang dahilan ay yung pagiging mausisa natin to curious curiosity tayo may interest sa mga bagong bagay palagi tayong nakikurious. curious halimbawa noon, gusto natin yung mga cellphone na bago, yung mamahalin, gaya ng iPhone, iPhone 12, di ba? O yung mga uh, uso ngayon. Tapos, nabili na natin. Tapos, lumabas na naman yung mga bago na uh, moderno ngayon. Parang sinasabi ng utak natin, ano kaya ang bagong picture ng uh, cellphone na yan, yung feature. Para kang nakikurious. Ang pag-usisa ay dahilan kung bakit lumabas tayo sa normal na mundo at pinasok natin ang digital na mundo. We now see technological intellectual achievement around us. Dahil yan sa pagiging mausisa ng tao magpasalamat pa rin tayo sa Diyos na sa mga advance na ginawa ng tao, yung mga experience natin, ang pagiging curious na ang nagiging dahilan kung bakit nakita tayo sa mga bagay na wala tayo. Kasi mahirap bilhin, di ba? Halimbawa, iPhone na gusto natin, yung mga brand new na mamahalin, di ba? pero nakakaakit di ba nakikiyuros tayo kung ano yung feeling na uh, magkagamit na ganon mamahalin kapag nahahawakan na natin yun you're always curious to find out more about object or experience there are new na uh, familiar to us ang pagiging mausisa natin ay para double in short may positive at negative pinapa-improve tayo nito at pinapa-lubog din. Ang itong dahilan pa na ito, yung may ambition tayo. Maraming ambition kasi ang ambition natin ay hindi natatapos hangga't buhay pa tayo. Kamatayan lang ang nakapagpahinto sa atin yan. Dahil sa pangarap natin, ambition natin, mga dreamer natin, mga dreams, 'di ba? yung halimbawa nangangarap tayo na makapagpatayo ng malaking bahay meron na tayong mga internet na uso ngayon di ba mga software o apps na pwedeng mga magpa yung mag call we have conquered nature and made our lives more comfortable and possibly more pleasurable. ang pagkaambisyoso natin na nagtutulak sa atin nakamti na mga pangarap sa buhay. Pero ito rin ang dahilan kung bakit hindi tayong maging masaya. Palagi na lang palaging nakatuon na lang tayo dun sa ating mga kinabukasan. Nakalimutan na natin ang ating kasalukuyan. Hindi mo ba alam na ang bukas ay magiging ngayon? Kaya gawin mo ang lahat ng ngayon para mahulma mo ang iyong kinabukasan. Be happy a present achievement and present to fulfill ambition. Ang mga dahilan nito na ay nangangailangan ng alimbawa, ito ang dahilan ng isa pa yung pagbabago sa buhay natin. Gusto, hindi ayaw mo naman yung gusto mo na ganyan na palagi, di ba? Nakakasawa yung buhay na palaging pabalik-balik, ang routine. Trabaho, kain, tulog. Trabaho, kain, tulog trabaho kain tulog paulit ulit na lang, di ba? We want to change our lives. nag enjoy tayo sa mga bagay, sa mga na hindi natin na-explore pa. Gusto natin pumunta sa lugar na hindi natin napupuntahan. Gusto natin bilhin ng mga bagay na hindi natin nakahawakan. Lahat na yon ay nagpapasaya sa atin. Pero, pansamantala lang yon Sa paglaon, papasok ang sawa sa buhay natin. Ayaw mo man o hindi, magsasawa ka rin. Hindi na natin may iwasan yan. Kapag nagsawa na tayo, babalik na naman tayo sa umpisa. Yung naghahangad tayo ng bago na naman bagay. Gusto natin kakaibang pangyayari sa buhay natin. This human nature to reduce our change diversity. Always keep dissatisfied uh, to our day-to-day -day life and environment. Ito yung isa pang dahilan kung bakit hindi tayo nakokontento sa buhay ay gusto nating magpasikat sa iba. Yung bumibili ka ng mamahaling gamit para lang masapawan yung mga kompetensya mo, di ba? Na masabi na pulpit ka o rich ka, kas pasikat ka sa mga tao. Yan ang dahilan kung bakit hindi ko nakokontento. Gusto mo na palaging tingalingaliin ka ng tingalain ka ng isang tao ginagawa mo para mapansin ka para matanggap ka nila para sumikat ka para magiba ang tingin tataas ang tingin nila sa di ba alam mo napaka iplis sa mga tao alam mo kung bakit kahit na anong gawin mo titirahin ka pa rin nila at ang paghanga nila sa iyo ay panandalian lamang. Kukupas ka rin sa paningin nila. Yan ang masakit na katotohanan. Kaya bakit mo pa gagawin? Ikaw nakakatawa ka. Yung mga taong piniplis mo, sa totoo lang, katulad mo rin sila na, na ng ibang tao. Hindi rin sila nakukontento sa buhay at isa pa. Yung iba na piniplis mo, ay wala ng talagang pakialam sa buhay mo. ba diba? Nakikita mo yan? Ibinuhos mo ang iyong lakas para sa walang kakwento-kwentang bagay na sa palagay mo na magbubuhas mo yung confidence mo sa kakagawa niyan. Nagkakamali ka. ang uh, ito pa yung dahilan kung bakit hindi tayo makontento ay dahil na itintingala natin palagi ang mga taong mas higit pa sa atin. Lumalaki tayo sa lipunan na pinupuri yung mga mayayaman kesa sa mahihirap, di ba? Mas inaano natin yung mga kagaya ng mga artista, pinupuri natin kesa sa sarili natin. At yung mga pangit, inaanon natin, na uh, pinipintasan natin. Pero uh, nakikita natin yung mga artista, pinupuri natin. Kaya nga, hindi pantay ang mustisya natin, di ba? Pag mayamang ka, mahirap ka, ikulong. Pag mahirap ka, madali ka lang gawa ng paraan. Kapag mayaman ka, madali kang ma-observe Pero pag mahirap ka, di ba? Napakahirap ng ano kaya nga yung, yung low, di ba? Fair yan. Yan ang dahilan kung bakit hindi tayo makontento. Gusto natin ding yumaman. Nagsusumikat tayo para yumaman. Para makabuo ng kapangyarihan. May mali yun. Kagaya ngayon sa mga ano natin, mga politiko. Mayayaman na sila, di ba? Pero naghahangad pa sila ayoko nang bumanggit ng, ng mga tao na ganyan na yan na nagupisa na sa senator hindi pa naging presidente gusto na maging ano hindi pa pala duman sa vice presidente gusto na maging presidente yun yung mga tao na wala silang kakontentuhan hindi sila masaya sa mga na-achieve nila mayaman na sila pero uh, kumukuha pa sila ng powers yung uh, kapangyarihan. Yun yung mga tao na walang kakontentuhan. Makontento ka kung ano yung ano mo yung na-achieve mo. Dahan-dahan yan, hindi yung kukunin mo na lang na nasa ibaba ka, gusto mo nandoon ka sa kagad sa taas. Kailangan step by step po yan, di ba? Hindi masama yung magpayaman. Basta 'wag mo lang gamitin sa kasamaan. Magpayaman ka para may matulungan ka, yan yung dapat mong gawin. Pero isipin mo muna kung ang kayamanan mo ay talaga ay kailangan mo. O kailangan mo lang para mapatunayan ka. Teka lang. Yung nag-aaral tayo, di ba? Palagi nating the more, the merrier. Masaya kapag marami. Pero kapag na, ano ka na, na, nakuha mo na yung gusto mo, parang hindi ka pa rin masaya. Ganon yung tao para sa akin, hindi yun totoo. When I'm alone, parang mas tahimak yung buhay mo, mas masaya, mas malaya kayo. Kasi the more na yung inahangaran mo, nandun yung kapangyarihan mo, mas nagmimit siya ng buhay mo. Mas maigi na yung simple lang yung buhay mo, wala kang kinakatakutan at uh, normal lang yung takbo ng buhay mo pumunta ka sa lugar na gusto mong puntahan. Pero pag nandoon ka na yung mataas na yung 'yung 'yung katungkulan mo 'yun 'yung pa parang buhay mo hindi ka makapunta sa gusto mong puntahan hindi ka makapag-enjoy sa gusto mong i-enjoy dahil 'yun kinakatakutan mo na ikaw ay, ay nandiyan ka na sa pwesto mo na 'yung iba na may galit sa iyo malay mo bigla kang patayin di ba kaya 'wag po tayong maging mapaghangad na kung ano 'yung ability natin na kung ano na lang yung ibigay ng Diyos sa atin, maging kontento po tayo. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na yung mga tao na ganyan ay wala pong kakontento. Kung bakit hindi tayo nagiging kontento sa buhay. Ayan po yung uh, topic na sinasabi ko po sa inyo. Kaya yung mga tao na kaya naghahangad tayo na maraming ah uh, nangyayari ngayon sa buhay natin na ganyan na maraming uh, napapahamak at maraming namamatay sa sobrang pangarap di ba so guys yan yan lang po muna i-share ko sa inyo at sana meron po kayong uh, napulot dito sa topic na diniskas natin o pinalbas na vlogs na kapulutan ng aral sa buhay-buhay natin na wag po tayo maging ah uh, um, uh, kumbaga uh, wag mong masyadong mapangarap at uh, maging content po tayo sa buhay dahil lang talagang masaya na buhay yung maging contento tayo wag na natin paghangarin pa yung ganun na kahit yung nasa taas ka na talagang yun yung ikakasama mo at uh, yun din ang ikakalugmuk mo at ikakasira ng buhay mo ayan po maraming maraming pong salamat sa inyong panonood at sana nag-enjoy po kayo pobreng kapampangan pang po ulit god bless